Embagarabi tayo amin ako. Welcome ka dagitay nagakansel tinisan di kalman. Gaputi nabigsa todo. May dagtoy. Kaya ayo kay at balin nga natural nga napintas. Ningaan. Uwan, uri hanggang make up, uri hanggang parpariban, uri hanggang lipstick, uri hanggang ka nga anya na karang agpapa-extension. Mabalinti at biyak na napintas na natural. Anya mo, anya mo iti formula na? Haan? Hindi kasi lugarod ngamin na pumintas kayo. Hindi yung maamu formula na tata. Padasin niyo, agayat kayo nga awan ti pilpilyan na awan sa usawer na pumintas kada gumawa ko kayo. Kawan, tinal daw, kas mga ringan kuma, may sakal daw, tatangal daw. Anya ti inaramid mo, nga aramid ti aya, act of love. Uray may salaan ti inal daw, nga aramidam nga addaan aya, nga awan ti pilpilyan na ang, dumagamin ka, agkamali tayo ti panangawat tayo, misconception namin ti panangawat tayo ti aya, daduma. Kasla ka na kita daduma nga barkada kumat ka. Loko, sinsimpot ka. Talagang ka kinibakot mo. Ay, kinibakot ko, Father. Nay-nayunak lang. Ay, salamasa ka. Dadili ka lang ang paiso. Ay, hamok. Inya na ganan. Apay nga, nay-nayunak. Kapit niya nga ron. Ay, namin idangadwa. Malabalatong ka, Mistake, no, dadong namin, di pa nagawat, kadagiti banbana, ipagarot tayo maayat, ngamaan. Kaapay ang daduma, kas mga rin ko masik aasawa. At na makita na sa bali, nagiti daduma ka, nagrigat pa ita, agabrod di babae, apan nagsakripisyo, tapno mapintas na laang mati, maitod na laang mati kasakulan ti pamilya, ay na ito magnabatid to ay sa bali mo ti obrana. Intunukan di dito kay Dajaya na bimalos mo, nangasawa mo sa bali, nangasawa mo ti sa bali, sumangkot, ay agsina na. Kaapaya mo na naganinin, haan. No, ayat ka mo ni ganyan, bakit mo nilakay mo? DJ sa bali na haan, ayat DJ. Gartem, amoy ti gartem. Jadi ko na napag-lord ti gartem. Ilocano na, siyempre, hang mga maawakan ka no amin ti sa umagarton dari ti ubi niya pang nalaka ko pagsasaw tayo. Ginamot ko na natahan maawakan na gati daduma. Dayjay nagaduma ngamin mo talaga nga lamutan na ka dayjay garton. Kasla isum ati usto. Kasla hang usto naglama tumamnayon na nila kayo no bakit mo kunan nato garton nagaduma ipagarot tayo nga ayat dayjay nga Nagadulang ay ayat mo, nalpas tamay sa insinam, at damay kapwa insinam mo na, apain niya dito, window shopping. Dahil ko nagdumay, pagurot tayo yung ayat niya, may sapay, dagito yung material na banbanan. Haan nga dakas ti material, kwarta ko ma. Apa yung agsapol tayo? Dagiti nagduma, agsakripisyo na, pandagang bro. Nagdagad na trabaho, wala, nagaduma ka, double job, uray ito'y mga, alam, anong oras nagtrabaho, apaya, haan nga din, at ako, dumakgal din, baka kung umado ti kwartan, haan nga din, ti purpose na, apaya nga, trabaho ka, tapno, maikam, tinasayaan, nga pagsaay, pagbiyag na ti pamilya, at na masakol mo, tapno masukasupan na kiti masakol, nga mo tinagikwam daytan, nga kwartan, tinagipwa mo nga para ti bagbagi mo, isunod niya kalaban ti ayat managin mo bukod grid. Anya? Naagumon. Uri katasanikwa. Apa yung aywanan ta dagang agda? Aywanan katap nga agdang tumutawidan da. Ngam no, pinagbalin mo nga napatpatid ti daga, ngam di relasyon nyo nga, nag-aruba, nagkapamilya, kukuhan, ay ganaagong laon na yan, ay managing bubukot na dyan, naan nga ayat na dyan. Di ayat mo ka nagpatinggalan sa nikwan, balay, sa nikwan.
lugan, dagitoy isang saniko na nagduman. No, dagitoy, instrumento, aramagan tayo dagitoy, tapno pagayat ka dagiti tao, di kwartang, isugor mo ito mo di pamilya, tulungan, kadagiti ka sa pulan, tulungan, dahil ka sa mo, itulong mo kadagiti ka sa pulan, tapno maipaninan di ayat nga mga binukudang, isugor nga ti kalaban ti ayat, kung managin ang managin bumuko. Iso di dyan, haan na ayat di dyan, maagaw na, nagduman. Uri na trabaho, talentong sirib mo, na ikang katrabaho, apaya, haan na ang pangbiyar mo pamilya, haan tapno po, ngumating estado, di pa nagbiyar mo, pagayat mo data ng trabaho, tapno maiparin na kadagiti tao, ay ayatin idani, Apo Diyos. Tati pagtulungan na amin, karamidin kayo, mapanakin ni Apo Diyos. Di pa nagayat mo, di pamilya mo, like karigatan magsisimple. Karigatan kagbir na nalinta. Panagayat mo di pamilya, ikarigatan mo di ang trabaho. Tadi panagayat mo di pamilya, maitangkot. Parakin ni Apo Diyos, kung nangarot ka, agiin na yat kayo, akas di panagayat ko kada kayo. Ayatong ti Diyos mo di amin ang puso. Nya, ayatong di pada matao, akas di panagayat mo iti bagin. Kaya at aramidan dati, kahit na sa ulo, itangtangkot ti Diyos. Isu ko ti inaldaw nga panagbiag tayo kakabsat, agay ayat tayo. At aramidan tayo, kung nangarot ka, dati ti ragsak ko, kunanan niya. Kung palo nyo tibilin ko, at kada kayo ti ragsak ko. Therefore, naagar aramid ka ti, naagay ayat ka, wala, uray may saraan, may sana aldaw, ako lang. Maragragsakan ni Apo Diyos. Maay-ay ni Apo Diyos. Lutunggal agaramid ka nga napunuan ayat, maay-ay ni Apo Diyos. Nang nagsitsitik ka, nung kumarkarit ka, chis-chis-pisong na karo, sa bali ati maay-ayaw. Katawa ka na, dasara na. Kadir kung kanayon mo, kalanglangan na tayo nga ni Apo Diyos niya, isong aramidan ti ayat na, wow, kagbalin nga kalanglangan kayo ni Apo Diyos. Nga aramidan tayo ti ayat na, agbalin na, datayo isugor ka, pumintas ka, kumakitaan nyo nagati sa santo nga pimusay. Handa pa nga aga, hampay aga, agkurak, hampay agrumaw, di bagbagida, apaya, nakaisen da, taapaya, napnuda ti ayat ni Apo Diyos. Haanlaan nga ti ayat kadagiti sa nipo, haanlaan nga ayat ti material nga banag, haanlaan nga ayat iti turay wano pride. Isuda ka na lawat di ro padata apaya, napnuda ti ayat kini Apo Diyos. Iso nga, damor nga agay ayat ka, damor nga itin mo di ayat mo kini kapsat mo, damor mo na kalanglangan ni Apo Diyos. Iso nga puminitas ka, kaya among ti agay ayat nakaisa. Iso nga nakarupangat ka, kanagay ayat. Nakamirug-rug ka, bigbigat, ang Diyos ko nga agay ayat. Iso nga rin ko, nga, ti gamin agayat, haang gamin nga mabalin nga agay-ayat ka, at the same time, at nakaburburang, pakawanan mo. Hanga mabalin nga agay-ayat ka nga ma-insecure nga, umakapal ko, ay, bakpay ka niya, nanay, bakpay ka niya, ay, ako, naanya ibiyat na kinibiyat mo, agsabahin, enjoy mo. Habang mabalin nga niya, agay-ayat ka nga, umakapal. Nga naku sakit tinakan, hanggang niya mabalin. Isungaron natin inaldaw, ikat-karigatan na niya ibukos na itataya. Unang na mo niya kasilagan ka, teka kasano maroon ako? Di pamilya, ayatan. Itid mo na ito na ayat, awang kondisyon na, kasano maroon, naglakay mo ka mamartet, naglaka nga pagbalbalingon, tinabartet, ay mamartet kung akman. Kasano, hala ka na mamartet, kadulat, itid mo nga harap. Ilutong, tipulutan na. Ito na nga, ito na agsakitan. O, uminuman. Di ba nagbukas dyan? Diyak na uminuman pa talaga pa yan. Madini, nangatong. Di na sayaan. Isa mga, numamartag nila kayo. Hanla nga sa guys sa katubay ito. Karatong, lakay. Dapat inumam. Nay, may sabi na, punutan mo, ingatangan ka man lang, inulutuan ka man lang. Ito nagsakit, sumigputan. Naman ni Garillo, ay, hanla nga, kahatigatangan, karatong. Alay, tintunukuan, nandun makaangusan. Diyak na kuan father, diyak na sigarilyo na pa yan, madin. Kita ini so nga, katikunan dati Ilocano ko na alam tabingay mo, so nga hanyo iniinutan ngayon kita, kita mabayak pa, so nga darsin nyo, tap nagbalbaliw, la. Maala na bingay nang.
Nya katamot ti Solbar ti Marites. Nya katamot ti itad tayo na daras nagsardan. Diyan mo regaluang ti ado na pakanon ti taptaban na no PWS. Mataki na tan. Kaan di ti ingog baga na urek ako na nagarod ikot ko kas ano araw nila kayo anak ni Santa Monica ni Agustin ni anak na Marta babaero ado ti bisyo na immoralidad nagkaragararag inayan na natahan ng imbalan iso din nagsantaan na kagas di mo kanya kayo kapsa iti inaladaw-aladaw nabrak-practice kayo na itanga ayan at baliw taon maagasan ka pa eh. Kitaan nyo na kita'y daduma niya. Kitaan nyo na kita'y daduma ka pinto na nagkumpisardan. Na ipakawan di masundan. Lumaking na. Katingarang mangitang-tang magpisakit tayo ka. Anya, na kita sakit tayo. Sakit pinakang. Di kararuang ka talaga na kurang na lang tumpak niya. May isa lang alamok na nga. Pero man, kata dyan impyerno. Tanang adot ka burugura, nagado sakit pinakam mo, di ka amo umakawan, nakatanga-tanga sit, ay kaawan ka. Agsakit ka ang talaga. Ngam no sokatan ti aya, sokatan ti ko, dalusan mo kakara, ay sus ko, umimbaw ka pa. Kung ako ka, pumigtas ka, kitaan nyo, ado na kita'y kalugaran, ado na kita'y na mga kakabsat tayo na uri hanggang big-big at uri haan niya ko, kumayat di aura di roka na, naragsak. Ngaduma ka awanti, awantay kurot-kurot na kaapaya. No, ang muna tagibura, ang muna tagaya. Iso bumirot kayo, nagita ka araw ba yun? Ayatin nyo. Itiin lang daw padigwan nyo. Apaan lang mapadigwan. Napadigwan tayo ka, dati nasisikil tisiit na, barbaring ko ako. Namahaan ang ayat dahil mo, panagiroroman ka dahil ayan, no? Dahil mati kaya mo pa dahil maidalan na anak mo pa nangyarong dahil ang naimas tapos marik na na di ayat mo gusto nga ang bumalos padigwang ti dahil nini kung ka dahil mo anya aglabalabaga mata mo kasama surprise na tayo padigwang mo kabarbaring no maimpatyo ang madimot ang dahil na pa mo maipadigwang ka lang di dyan magbagana ti inal daw practice kayo ti aya aramidon nga daan ti aya ay, agbalin ka na karoon po pala po. Natural na ito. Haan nga masakong. Hindi ko naman, uray milat ka nga milat ka ropa. Nung nagadumat ti kagurguran. Uray ka na, paunat ka na paunat ta. Buok mo. Nung nagadumat ti kakararag mo nga maunat. Nung nagadumat mga kakararag mo maunat ka kumandagot. Kinadakas mo. Ay, talaga ka, sakit ka ang talaga. Iso nga dahil kukuha na nakabasat na padasin niya, wala assignment, kung so maroon naman itong bigat. Kat ako man nagmalag, kanya ka naramid mo ayan. Niya awan sa kay. Magmahal itong bigat. Ka, inaldaw, praktisan dahi ka. Inaldaw, itid mo dahi ka. Kala uri na handa ka kaya, itid mo lang ka dahi ka. Mapraktis mo lumakaan. Sumaya ka dahi ka puso. Isungor ko na iso ti pagkapon ti pintas mo no tay ko na kun Diyos ko no ti practice mo inandaw ko roro punto gura kinaimo Diyos ko dakan ng balita na kababa ng milyonaryo kung talaga nga di itlog ko pagkatulon na bigat aldaw ba no isumas ultimo na gadya ampong na dito ay sus ay yan na itang apa iserbin awan serbinan tulay ka no awan ko di ba pagbalinan lang manis ako na daw ko kwarta ka ang kwarta papel lang nga mo igasto kaamot ang di barayo boy no iserbin ko ro kaang nga para di ba bukbuk ta ang laawis na ko na nangarod ni dakada kayo tiraksak ko na ni ako Jesus adda kada kayo tiraksak ko adda tong pala niyo tibiling ko adda kayo kada kayo tiraksak ko. Wow, makakita tayo kumamuni ako Diyos na happy God. Naragsak na Diyos. Makita mo kumani ako Diyos na nagparang kumakanya tayo haan nga tayo Biyernes Santo nga nakalansa, nagtutungo nga na dayo. Ito ko manaragsak na bungar apa yung makita na rin anak na ko. Wow, giinayat na. Nagmayat na makita tayo ako Diyos marinang kumakamis-isang na gaputa maayo kinika. So urat para natakanyak niya ako Diyos na agrupagot na ako. Kung natakanyak ka,
Kinadapis ko kahan ako magparpara. Kung nagmay ko natin makita ko, wow, maayo, apaya. Nasaya ka karon, nagaya ka karon. Ingla, awis, rugyan yung bigato na yung pinarugyan. Ikaroon na senior citizen ka, di ba napadasan mo? Napadasan mo tinagayan, di mo pinapadasan din. Puro maayat ka rin tayo, awat ay ka, talaga awat na. Sa balik ko pa mga rin, nagsari, at ito yung mga kuha ko. Wala bumawit tayo, reta ayat ibilbilin na, sayang.